you <laughs> nating katotohanan ang katotohanan po ay yan ang daan tungo sa liwanag tungo sa, sa kung ano ang kaayusan para sa lahat at yan lamang ang daan tungo sa totoong karangyaan sa buhay ngayon pag-usapan natin ang ating panawagan sa Kongreso na tanggalin na bilang Kongresman si Congressman Arnie Teves. Mayroon kayong magagamit na rason sa ilalim ng batas, sa ilalim ng ating konstitusyon. Kaya ishare ko sa aking mga tagapakinig kung ano ang batas na pwede magagamit para tanggalin ang isang membro ng Kongreso na tiwali. Kung meron kang maituturo na tao na mas masama pa kay Ampatuan, wala nang iba kundi si Arnie Tebes ayon kay Epifanio Labrador na do dokumento niya gawain pala talaga ni Arne Teves gumamit ng bilanggo para magpapatay sa kanyang mga kaaway. Isa rito sa tinuro ni Epifanio Labrador ay yung si Mayagma. Si Mayagma na pinatay din yan later on ay bodyguard din dati ni Arne Teves na nakakulong din pala yun na binunot mula sa bilangguan at binabayaran ang warden ng BGMP. Kaya nananawagan ako kay Secretary Benhar Abalos na imbestigahan ang lahat ng mga warden at kung sino sa mga warden, lalo ng warden ng Negros Oriental na naging warden dyan, ang nagpapabayad mula kay Arnie Tevez para kumuha ng bilanggo at magpapapatay. Ganun po ang nangyari. Kaya ito naman, natandaan natin na noong last na karang linggo ay nagsampa ng kasong three counts of murder si Attorney Levito Baligod para sa kanyang mga kliyente na mga pamilya ng mga pinatay kasama na si NBI agent dati na naging board member sa Negros Oriental na si Mike Dumug. Ayon sa kaso nila ni Attorney Baligot, tinuturo isa si Arne Tebes sa pagpatay, pagpapatay kay board member Dumong. At tinuturo din ng isa roon na si Bobby Tanasan. Noong 2019 po ay nangyari. Ngayon, in ito si Bobby Tanasan at lumabas sa YouTube. At sinabi niya, bakit nyo ako ituro na ang pumatay kay board member dumog. Eh, nasa kulungan ako. Okay, so, ito pala ang sagot na pinalabas ni Epifanio Labrador na isang may programa kung saan sa YouTube siya ay may organisasyon na citizen or civilian anti-crime group. Epifanio Labrador. Sinabi niya mismo na itong Sistema para na ginagamit ni Arne Tevez para hindi siya mahuli. Yung mga bilanggo ang ginagamit niya para pumatay sa kung sino gusto na patayin at binibigyan niya ng pera ang warden. So, ang provincial jail dyan, baka dyan, dyan Kaya, investigahan ang provincial jail warden dyan. So, ngayon, kasi kung bakit ako nananawagan gano'n? Dahil sa nagsalita naman kaagad ito si Babi Tanasan na si isa siya sa pinaka-present name kombenta killer niya. Na paano daw siya papatay? Ina e, sa kulungan naman siya. Kita mo? Ang galing, no? Mabuti sana kung po nung pinatay niya si Dumog na isang NBI agent dati, ay kung napatayin siya ni Dumog, nabisto sana yung warden. Ganun po kasama ang ating sosyedad. Dapat tigilan na natin lahat ito. Wala nang ibang paraan sa pagpatigil nito kundi bigyan ng matinding ehemplo ng ating gobyerno ang lahat ng mga drug lord, warlord, lahat ng klaseng lord dito sa Pilipinas. Pinak mas sa totoo lang, sa nabasi, sa na nakita ko sa kwento, mas matindi pa sa kay Gobernur Andal Ampatuan itong, o di kay si Andal Ampatuan Jr., itong si Arne Tibes. At dahil ganun siya kasama, ay dapat nang taposibit na do po magsabi kakalusin kita puno na ang salop so kapag puno na ang salop kakalusin ka na puno na ang salop sa ginagawa niya ayun sa mga testigo ayun sa mga kwento na lumabas na kapani-paniwala lahat itong isang sinabi na kung paano sila tatanggalin sa pamamagitan ng paggamit ng batas. Ito po, makinig kayo, ito po ang batas na pwedeng gabitin para tanggalin ang isang kongresman mula sa kongreso. Tingnan nyo sa Section 16, Paragraph Paragraph 3 ng dyan sa Section 16, sa ilalim ng article 6 na nagsasabi sa tagalog na ang House of Representatives pwede niyang suspendihin o tanggalin ang kasapi nito o ang sakop nitoong membro ng kung mayroong tinatawag na hindi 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 article hindi, hindi section 3 Ito, ah, tama, section 3, section uh, 16, article, uh, paragraph 3. Each house may determine, ibig sabihin each house, ang kongreso o ang senado, na magdetermina sa ilalim ng kanilang proseso na paparusahan ang sino mang kasapi nito, whether senador kung sa senado, or congressman kung sa house of representatives. Ang dahilan ay kung disorderly behavior. So, ano yung disorderly behavior? Sakop yung awol, yung hindi niya pagbabalik kasi hanggang March 9 lamang ang kanyang authority na bibiyahe labas ng Pilipinas. At pumunta siya kono nag-live pa, pumunta siya kono sa Amerika para magpa-stem cell. Yun pala, nakikita natin ang paka niya pagpunta kasi alam na alam ni Arne Tibis na nagtatrabaho ng kanyang inutusan para lusubin at patayin si Gobernador de At para ipapalabasin niya na wala siya dyan, bakit niyo tuturo sa akin ako nagpapatay? Wala naman ako sa Pilipinas. Ganun simple, nakalimutan niya na pwede na ngayon mag-utos kahit messenger. Pwede na magutos Kaya nga, ayon kay Sekretary Remolia, yung isa sa mga nagsumuko ay nagsabi na bago nila nilusub ang bahay ni Gobernador de ay nakausap nila mismo yung mastermind na si Arnie Tevez sa video conference. So, yon ang, yun ang proba. So, ngayon, kung disorderly behavior, yung awal disorderly din yan. At ano pang ibang disorderly behavior? Yung habang congressman siya, nagpapatay siya ng mga tao. Disorderly behavior naman. Ngayon, anong ebidensya ang kailangan. Ang ebidensya na kailangan lamang po ay hindi naman tinatawag na proof beyond reasonable doubt. O di kaya pruweba na walang duda. Kasi ang gagawin lamang na parusa ay pagtangkal. So ibig sabihin administrative. So kung administrative, iyon ang tinatawag ng mga abogado na substantial evidence. Ang substantial evidence ay iyan ang dami ng ebidensya na sapat na para sa isang malayang tao at patas na tao na magdesisyon na yung iyon na nga ang ibig sabihin nun. So ngayon, yung kahit na yung hindi pa na lilitis yung mga ibang pagpapatay, kahit ang pagpapatay kay Gobernador Digamo, pwede nang gamitin laban sa kay Tebes. Bakit? ipakita lamang na most likely ikaw yun. Ikaw nagpapatay. Kasi sa totoo lang, sino bang ibang may mainteresado pag para patayin si Digamo? Walang ibang, walang ibang politiko. Hindi naman ganun katindi. Walang kapangyarihan, walang power, walang baril na makikita sa pamilya masyas na isang politiko din. Sa pamilya perdesis, wala ka rin makikita. Sa mga pamilya ng busy gobernador na naging gobernador na ngayon, sa Guido Reyes, wala ka rin makikita. In fact, naawa nga ako kay Gobernador Guido Reyes na matapos sa manong pa, para pumalik kay Digamo ay sakitin. Umiyak pa siya sa unang araw ng kanyang pag, uh, pagre-report bilang gobernador. Umiyak siya at nanawagan sa lahat ng kanyang mga mamayan sa Negros Oriental. At naalaala niya, umiyak siya, mahal na mahal niya si Gobernador Digamo. So, ganun po ang nangyari. Kaya nga dapat nang tanggalin para matapos ng lahat, wala nang susunod sa kanya, ay dapat hindi lang kundi kunin ang lahat ng mga baril, hindi lang kundi lansagin at wasakin ang kanyang private army, kundi tanggalin na rin siya sa Kongreso gamit ang batas sa ilalim ng Section 16, gap 3 ng Article 6 ng ating Konstitusyon ng Pilipinas. At ang section 16, ulitin ko, nagsasabi sa Tagalog na yung Senado o yung House of Representatives ay sa ilalim na kanilang panuntunan pwedeng magparusa sa membro nila o di kaya sa pamamagitan ng disorderly behavior. Anong disorderly behavior sa Tagalog? Yung hindi ka nais na ano, na ginawa o na kanyang behavior, ano bang behavior? Anong ginawa mo dun sa loob ng kongreso bilang kongresman o bilang senador? So, kung ano man yun, ang ibig sabihin ng disorderly behavior, malawak yan. Pero ibig sabihin, tinitingnan ko na matindi at hindi kanais nais at isang napaka-revolting to conscience. Kung baga nakakarebel na ginawa. Kagaya dito, pagpatay ng tao, kakarebel din na paggawa. Biro mo, hindi lang si Gobernur di Gamaw pinapatay dyan. Napatay pang walo pang ibang tao. Ang isa sa napatay yung sa gate na gwardiya niya, yeah, bodyguard niya, pinatay ka Iyan ang pinakaunang pinatay. Ang iba pang pinatay ay driver bodyguard ni Governor Rodigamo. Ang kasunod na pinatay si Governor digamo at nanginarkrat siya, yung barangay kapitan na, humarang sa katawan, hinarangan niya si Governor para hindi matamaan, ay eh, pinatay din. Kaya pala yun ang dahilan kung bakit siniguro at pinaputok, kahit tumba na si gobernur, pinaputokan pa ulit. Yung iba, marami ding pinatay, pero may isa sa kanila na ganti Tapos, ang isa doon sa mga lumusob sa pagpatay, sa lumusob sa bahay ni Digamo, ay XNPA. si so, ibig sabihin, composite team siya. Pero mga train, highly train, mga highly train din sa NPA, yung isa, si, ang pangalan niya si Arnel La Libradilla at namatay si Arnel sa habang tinutugis sila ng Philippine Army, Philippine National Police na mga SAF. Nakipagbarilan, patay siya. At yung iba ay nahuli. At nais ko lang bagitin na mula sa mga, mga baril na nakuha sa mga nahuli, isa nung baril doon ay nakakitaan na yun mismo nag-match ayon sa ballistic test na sa baril na kung saan nagmula yung yung bala na kumitil sa buhay ni Gobernador Camo. <clears throat> kaya aking mga kababayan, i-pressure na po, i blagay nyo sa inyong Facebook account. Tanggalin na si Congressman Teves mula sa Kongreso. Tanggalin na dapat. Siyempre, kaya naman diktahan niya ni speaker Martin Romualdez ang kanyang mga membro, simple super majority sa sobra sa three -parts. ang kailangan lamang na boto para matanggal ang isang kongresman sa sa kongreso ay three 4 ibig sabihin na three -parts. sa kada apat na kongresman tatlo ang bumoto So kung ang kongresman ngayon ay nasa 36 ang bumoto kasi no nakaraan sa isyu ng uh, I amendment na constitution ay 306 ang yes, 1 ang abstain, so 37 na, at 8 yung no. So, 37 plus 8, ibig sabihin 315. So, sa 315, ilan ang three-fourths dyan? So, ang three-fourths dyan, kung 300 ay 75, uh, to, 75 times 3. So, that is 225. Plus, yung three-fourths naman ng 15, which is Plus 10 na lang. Kayang-kaya kayang, ang boto. Kahit tanggalin na. So, ibig sabihin, nananawagan ako kay Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ng ating presidente na si Bongbong Marcos na gawan nyo na ng paraan at pabilisin na. Alam ko, gumagawa na kayo ng paraan yan sa ethics committee ninyo. At sinulatan nyo na lamang ngayon si Arnie Tevez na magpaliwanag kung bakit hindi siya tanggalin bilang congressman sa kongreso. So, gusto ko mabilis ang takbo. Ngayon, ang tanong, meron ba nangyari ni Minsan na nagpaparusahan ang isang membro o kasapi ng kongresman o ng kongreso sa ating kasaysayan? Sagot, meron. Alam mo sino? Si Congressman Sergio Osmeña Jr nangyari ito noong 1960, noong panahon na marangal pa ang mga politiko natin. Noong July 14, 1960, si Congressman Sergio Osmeña Jr. ay nag-privilege speech at hindi siya umalis. Hindi, hindi niya pinayagan ng iba na paalisin siya habang nasasalita. Ginagamit niya privilege hour. Kung baga, ang tawag niya filibustering. Filibustering. Ang tawag niya ni Nene Pimentel ng buhay pa siya. Binibira ni Congressman Sergio Esmeña Jr. itong si President Carlos P. Garcia na nagbibigay ng pardon for sale. So, binibira mo nung araw, binibira, may pardon for sale na pala nung araw sa mga bilanggo. Yun ang expose ni Congressman Sergio Esmeña Jr. At dahil doon, nag-attempt na yung mga kakampi naman ni President Macapag Garcia, Carlos P. Garcia, na pinangungunahan ni Congressman Salipada Quis Pindaton, Congressman Leon Ginto Jr., Congressman Vicente Peralta, Congressman Faustino Tobia, Congressman Lorenzo Tebes. Ay, kamag-anak pa pala si Lorenzo, itong lulu Lorenzo ni Arne Tebes. Si Lorenzo Tebes na congressman ay pinapatanggal niya noon pagka-congressman si Sherry Esmeña Jr. Si Hopsey G. Roy, ah, ito si Hopsey G. Roy, congressman ito ng Uh, siguro, lulo ito ng aking kuan uh, din namin sa Kalid Sublo sa PLM na si Attorney Jose Roy. Tapos si Congressman Paustino Duhinyo Congressman Antonio Di Pio, Congressman Benjamin Ligot, Congressman Pedro Trono, Congressman Felipe Abrigo, Congressman Felipe Isabelida, Congressman Tecla San Andres, Siga, Congressman Angel Fernandez, at Congressman Baltao. Eugenio Baltao. So ito mga congressman ang bumuto sa isang committee Committee on Ethics na tanggalin o parusahan nila ng isang taong suspension. Gusto na masuspend din isang taon si Sir Yosminia Jr. At si Sir Yosminia Jr. nagreklamo sa Supreme Court. Ang rason ni Sir Yosminia Jr. Kung ako inyong pinapatanggal ang pinaparusahan nyo ay hindi ako. Parang parang nyo na rin ako inalis sa, kong, sa kongreso. At ang pinarusahan nyo ay mga tao sa 2 District. Mga tao sa second nd District ng Cebu. Kinanggalan nyo ng representante ang, ang kongresman ng ang mga tao sa 2nd District. Okay? So ngayon, ang ginamit na basihan naman ng kalaban, sabi niya, hindi, pwede namin tanggalin yan. Pwede tanggalin sa kongreso. Ang ginamit nila ay yung isang kaso na si, kung saan si Kongresman Alejandrino ay tinanggal naman ng Kongreso. So, ngayon, nagdesisyon ng Supreme Court sa sinulat ni isa sa pinakamagaling na justice ng Supreme Court na si Arlan Bengzon. Sinabi niya, okay, si Alejandrino ay pwedeng tanggalin. Sapagkat, nakasulat sa ating Constitution, 1935 Constitution, na pwedeng tanggalin basta elect appointed. Appointed. Ibig sabihin, inappoint lang na naging congressman. Yun ang nangyari. So, kayo, sabi ng Supreme Court, dahil ang uh, si Sirius Vina ay elected, hindi siya pwede tanggalin. Pero, ang sinasabi ng Supreme Court, sapagkat independente, ang Kongreso, hindi makialam ang Supreme Court sa kung wala namang irregularidad na nangyayari. Sa ngayon, kasalukuyan ang tawag dyan ay grave abuse of discretion, grabing abuso. Kung ibig sabihin, hindi pwede makialam ang Supreme Court sa trabaho ng Kongreso kasi independent nga eh, May tinatag na check and balances. Ngayon, kailan pwede makialam sa Supreme Court? Kung may roong grabing abuso sa kapangyarihan na ginawa. Pero dito, sabi ni sabi ni kung uh, Justice Bingson, wala namang abuso na nangyari sapagkat suspendido lang naman, hindi naman ni-remove si Sergio si Osmeña Jr. Pero mo, ang ginamit na dahilan ay yung pag-expose ni Sergio si Osmeña Jr. Eh, makatarungan ngayon eh. Ibig sabihin, tumayo sa, para sa katotohanan na kagaya ko na na-disbarred ng Supreme Court dahil Pagsampa ko, pag-post pag, uh, ko sa Facebook ng reklamong pandarambong o complaint for plunder at pinost ko sa Facebook laban sa mga nagnanakaw, no? Si kasama niya kay Soko, si Congressman noon ah uh, Ferdinand Ledesma Hernandez, kasama diyan ang kapatid niya si Maria Virginia Ledesma Hernandez Villaruel kasama din dyan yung jefe or director ng regional DSWD office number 12 na si Vice Rahida Taha kasama rin dyan yung kanilang accountant na si Ruhay Pakalandaba kasama rin dyan ang Beach Rewards Committee na kasapi na sina na pangulo niya ay si Jackie Ilaw si Emerita Dizon at saka si Muhammad Fayez So, ganun din ang ginawa ko makatarungan para sa bayan ibalik ang pera na bayan. Kay serious niya, katarungan din para sa bayan kasi nagreklamo siya, na discover niya na si President Garcia pala ay nagpapardon basta may bayan. Kahit sinong bilanggo, kahit matindi pa, heinous crime pa ang dahilan kung bakit siya na-convict, ay pinapardon niya basta may pera. So, big sabihin, hindi lang pala sa ngayon ang matindi, matindi din pala araw. Tapos, dito naman, kung tingnan mo, ang isa sa nagdesisyon dito, halo mo sino? Yung the greatest author of criminal book, criminal law book, si JBL Reyes. Sabi niya sang ayon sa sa desisyon ni Justice Benson. Pero may kumontra sa kanila. At ang kumontra sa kanila ay si Justice Labrador. Pero <laughs> ang sabi niya, dissent para ay ibig sabihin kumontra si Justice JBL Reyes. Tingnan natin ang punto de vista ni Justice DeBelle Reyes. Dissenting, I concur with the majority that the petition filed by Congressman Osmeña Jr. does not take out a case either by declaratory judgment or certiorari since the court has no original jurisdiction over declaratory judgment proceedings and certiorari is available only against bodies exercising judicial or quasi-judicial power. So, nung pala-pala, wala pa yung grip, abuse, discretion. Kundi, ano lang, ang, ang, ang abuso ay limitado lamang sa korte o quasi-judicial power. Ibig sabihin, quasi-judicial, uh, parang misti sa korte. So, anyway, sinabi niya ni Justice JBL Reyes I submit, however, that Congressman Osmeña was entitled to invoke the court's jurisdiction, the Supreme Court jurisdiction, on his petition for a writ of prohibition against the committee. Pero pwede writ of prohibition. And so far as House Resolution No. 59 is concerned, because it is an, an unlawful attempt, according to Osmeña, to divest him of an immunity from censure or punishment an immunity vested under the very rules of the House of Representatives. Sabihin sabihin may immunity pala yung mga congressman ng araw. Sa Committee on Decorum and Debate. Sabihin sabihin pag hindi ka umakto na maayos, ay pwede kang tanggalin. So anyway, uh, that is uh, sufficient. Ang gusto ko lang, kinukumpara ko sa kung kay Tebes, pwedeng pwede na siyang tanggalin sa disorderly behavior. Ang disorderly behavior ay pagpatay ng tao. Siyam ang minasakir niya. At 13 doon ay kasalukuyang ginagamot sa ospital. Hindi natin alam kung mabubuhay mo ngayon. Pero sa ngayon, ang bilang na namatay ay siyam. So ngayon, uh, ang isa pa kung bakit, March 9, dapat na andito na siya nag-report na siya sa kongreso. So ano na ngayon? March 16. Sa so, March 16, so ibig sabihin, 7 days na siya na absent. Kung seven days absent, awol. Ibig sabihin, awol, hindi siya magkakandak ng duty. Ibig sabihin, pwede na rin sabihin niya parang nag-resign ka na rin. So, dapat, kailangan kamay na bakal ang gagawin ng Kongreso sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez. Hindi lang po ang pagbabago o tsatsa ang inyong At Asikasuhin nyo na itong parang isang kagandahan para sa mamayan. At kung matanggal nyo na si Arne Teves, magkaroon kagandang eleksyon, magkaroon ng bagong kongresman sa 3 District ng Negros Oriental. At ibuto ninyo ang tama, hindi yung kriminal. At kinuturo ni Epipanyo de la Cruz, Labrador na magdanakaw, na pinaka-worst, pinakamasama, pinakamatakaw. Uh, pinakamamatay tao. Mas matindi pa kay Ampatuan. Ang sabi, parang gano'n ang nangyari. So, pag-usapan -pag nating natin ngayon. Kasi ang, sa totoo lang, sa ngayon, wala na ako nakikitang dahilan para bumalik pa sa Pilipinas si Arn Arn, si Kuya Arn Arn. Bakit? Eh, gusto niya na mag-TNT doon. Ang tawag niya ni Bantag ay tago ng tago. Oh, sabi niya niya sa salitang igurto, ma magtago-tago, welcome. E, ganun din ang gagawin ni Anan, Ar arn Ar, Kuya Ar Ar, magtago-tago rin siya. Ang mga umaga. So ngayon, talagang dinidiin ko po mula sa kay speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni BBM. Tanggalin nyo na, please lang si Arnie Tevez, isa yan sa pinakamagandang maitulong ninyo sa buong Pilipinas. Kasi bakit? Na magbibigay kayo ng halimbawa sa lahat ng mga utak, utak kriminal na huwag na nilang gagawin ito. Ngayon, kay Bantag naman ay sinasabi ko, ang warrant of arrest, expected na yan. Hindi ilang sinasabi yan ng mga polis. Pero sekreto. Kasi ang batas po, sa warrant of arrest pagdating sa murder. Ganito po yan. Ang ginagawa po yan ng prosecutor's office, kung halimbawa ganito nagdesisyon sila na sampahan ng murder si Bantay at nakapagdesisyon na sila na sampahan nga, ay sikreto na sinasampa na yan doon sa RTC kung saan ang krimen ay nagawa. Dito sa kasong ito sa pagpatay po kay Percy Lapid, ang kaso ay isasampa sa Las Piñas Regional Trial Court. At doon naman po sa pagpatay kay Jun Villamor, doon isasampa sa Muntinlupa Regional Trial Court. Ganun po yan. Ang nakakasar dito, nagyayabang pa yung mga bantagers. Bata, kung ano na pa pinagsasabi nila, Hoy, tumigil na nga kayo, wala kayong ebidensya na seremonya ang mastermind. Kundi sa makatwid, ang ang katotohanan ay baliktad. Si, ang daming ebidensya, si Bantag ang tinuturo. So, para naman magsisilbi ng magandang halimbawa sa buong Pilipinas, Muslim man o Kristiyano, ay dapat parusahan ng matindi kung sino man ang kakasala, kapatid mo man siya o hindi. So, the only way for us to become a decent society is for the country, for our administrators led by the president to be strict in enforcing the law, in enforcing the rule of law. Wala nang kapatid-kapatid, wala nang kapartido-partido. Kasi by nature, tayong Pilipino eh, ang utak natin dyan, maraming utak sa atin yan na matigas ang ulo. Alibawa, inaakusan ka na. Sabi, if eh, Sige, patunayan nyo. Ganun lagi. Sa ibang bansa, kung may, may meron lang kwento, kwento pa lang, eh. hindi pa nga totoo na may, oy, nakipagkita ka sa babae, sa congressman, sinabing ganun. Sa ibang bansa, sa Japan, sa United States of America, sa iba pang lugar, sa, sa North Korea, South Korea pala, hindi North Korea. Nagre-resign ka agad ang mga tao. Hindi pa umabot sa kaso kung totoo ba, hindi ang akusasyon. Nag-re-resign agad. Kasi napaka-disinti. Taas, ang taas ng antas ng kanilang ng disente Sa Pilipinas, kailan pa kaya magkaroon ng pagka ang mga Pilipino? Nilalahat ko na. Kasama ako dyan. Kaya nga, kailangan natin talunin ang ating sarili. At pipilitin natin na lumakad pataas para tumaas ang ating lahi at igagalang tayo sa mundo. So, Mr. Bantag, ang nakakaasar pa ito, gumawa-gawa pa ng pelikula. Eh, kung matapos yung pelikula, ibig sabihin, ikaw ay nakikitaan by substantial evidence na salot sa lipunan, pinaka masamang tao. And yet, gusto mo ipakidala ka, gusto mo sundin ka ng mga tao. Anong ginawa mo? Gumawa ka pa ng pelikula. E, ibig sabihin, ang ginagawa mo na pelikula ay pinapakita mo sa mga bata natin, mga Pilipino, all right na pala pumatay ng tao. Ganun ang ibig sabihin yan. So, sana ay matuto na tayo mga Pilipino. Nila lahat ko. Ngayon, ganito ang gagawin. Kung itutuloy niyo pa yung pelikula na yun ng General Bantag na kung saan ang kanilang aktor ay si Jason Abalos, lahat ng gumagawa ng pelikula ay kakasuhan ko ng kasong paglabag sa Article 201 ng Revised Penal Code. Ano yun? Promoting immoral doctrines. Ganun lang kasimple yan. So, bawal mag... Bawal ang na bawal na bawal ang magpapakawan, magpapromote magsusuporta sa mga immunod. Tingnan nyo na, no? Oh. Ay pa, paklaruhin ko pa. Yan ha. Bantag. General Bantag the movie. Hmm. Si Jason Abalos. Ang mga kasama dito sa pelikula ay si Jason Abalos as General Bantag. Okay. Ang mga supporting role niya ay si Rene Imperial, si Jeric Rabal. Kaya i-boycott na natin itong pelikulang ito. I-boycott natin ito. Hindi ko alam kung saan ipalabas. So, sa Netflix ba? iFlix? O sa Viva Films? O whatever? I-boycott natin ito. At pag makakitaan ko ito yung ipapalabas, kakaso ako ng paglabag sa artikulo 201-201 na nagsabi, promotion of promoting an immoral doctrine. Mamamatay tao ko tapos gagawin mong bida ka sa pelikula-pelikula. Ito, ang pelikula na to wala namang ibang wala naman ibang tao na papayag susugal. Gagastos. Kahit sinong producer, walang ibang papayag na gagastos sa para gawa ng pelikula si Bantag. Kasi lugi. So kung lugi, sino ang mukha niya? So ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin, ang daming pera ni Bantag. Biro mo nang poproduce pa siya ng kanyang pelikula. Magkano ilang milyon kaya ang gastos nito? Di ba? O ngayon, imagine yung situation. Habang, halimbawa, nahuli si Bantag. Nahuli siya. O di ka, sumuko siya at nasa loob siya ng rehas, nagre-rehas, nagpalabas ang TV, ang, ang pelikula niya na General Bantang. Anong ibig sabihin niya? Eh di ba sampal yan? Sampal sa ating mga mamamiyan, sampal sa ating dangal. Na kung sino ang kinakasuhan ng matinding krimen, na pinakahindik-hindik ng krimen, ay binibida. Kaya ang isang gagawin ko niyan, Sasamparin ako ng reklamo na Ipatigil yan. Saan ako magsampan ng reklamo? Sa MTRCB. Sa Movie, TV, and Radio and Regulation. Movie, TV, Regulation Board. So, ganun ang mangyari niyan. Si, abangan nyo lang. At, kung kinakailangan magsampa ako ng kaso sa, sa korte, na ipatigil yan, huwag ipalabas yan kasi mag-ihimbigay ng masamang implihinto sa implih, ehemplo para sa ating mga anak. So, isa pa. Naalala niyo na sinabi ni Bantag, hindi siya susuko hangga't hindi magre-resign si remulya Manjo, pariha ang utak ni Bantag at ang utak ni Arnie Tevez. Kung hindi susuko si Bantag, ganun din si Arnie Tevez. Kaya, anong dapat gagawin ng Pilipinas? Kung si Tevez lang pag-usapan, pwedeng magsasampa ng kasong deport, aquan, extradition treaty, extradition petition sa korte natin na uutusan ang ating Department of Foreign Affairs na mag-request sa United States of America na aristuhin sa Amerika si Arne Tevez at dalhin sa Pilipinas. Ganon din. Ganon din kasi ang ginawa ng Pilipinas ginawa ng Amerika sa panahon na pumalik si kay Bill Clinton si George W. Bush na kung saan pinaaresto nila si Mark Jimenez. Ang kasalanan ni Mark Jimenez sa Amerika ay ang pagbibigay ng pera para sa pangkampanya ni Bill Clinton. Kasi sa Amerika, bawal mag-donate ng pangkampanya na sobra sa pinapayagan ng batas na dollars lamang puwede At bawal ang hindi Amerikano na magbibigay ng pera para pangkampanya na kahit sinong politiko sa Amerika. Sa Amerika po, kahit ikaw mismo na politiko na tatakbo, bawal na bawal sa iyo na gumastas, gumasto ng pera na sobra sa $2,750. At pwede kang ikulong kung sumubra ka. Ibig sabihin, pinipwersa ng batas ng Amerika ang lahat ng politiko na mga panya na walang gamitan ng pera. At isa pa, sa Amerika, ang lahat na tumatakbong presidente binibigyan ng more than $80,000 para pangkampanya. No, binibigyan sila para hindi manggagast para wala silang hindi na nila kailangan maghalap maghanap ng pera ng mga yung mga donors, kasi bawal sa Amerika magbibigay ng donation na malaki. Hanggang $2,750 lang. Dapat ganoon sa Pilipinas, sundin natin. So, ito pa. Dapat ganoon na ang gagawin ay ganyan kay Kibuloy. Si Kibuloy ay dapat sinurender ng Pilipinas. Ngayon, kung hindi nila masurender, antay nila ngayon ang tinatawag na petition ng extradition para utusan ng ating korte ang Pilipinas na aristohin si Kibuloy at dadalhin sa Amerika. Bakit? Kasi wanted siya doon sa Amerika. Naging wanted siya dahil sa isang finding ng more than reasonable cause ng grand jury ng Amerika. Ang grand jury ng Amerika po ay binubuo ng mga tao mismo mula sa tao, mga driver, tricycle driver, teacher, o sino-sino Dalawang put lima sila kasapi ng grand jury at sila magbuto-buto kung kakasuhan si Kibuloy o hindi. Base sa mga ebidensya na nakita nila. Ang kinaso kay Kibuloy dyan, yung pag -re -rape. ang Nirape dyan yung tatlong dating niyang tinatawag na pastoral. Mga magandang babae, bata pa sila. Sabi nga ni, ni Arlene Stone, maliit pa lang, ano? Ala, even 11 years old pa lang, kinakantay. I you know, na at nire sabi nire na ni Kibuloy. Ngayon, bakit tayo naman dito sa Pilipinas ang dami sumasamba kay Kibuloy? Dapat i-boycott yun na rin ang SMNI para maranasan ni Kibuloy ang hindi natin ano, ang na siya ay hindi dapat gumawa ng mga kasalanan. Biro mo, papastor-pastor ka. Kung pastor ka, dapat hindi ka. Dapat ikaw ay santo ang, problema sa iyo ang bata ang, ang ugali mo ay demonyo hindi santo Biro mo sabihin mo pa na mapala pinagpala ang mga babae na magbibigay ng kanyang virginity kay Apollo Kibuloy nakaputsa na naman no Kayo mga Pilipino nga, tama na ngayon. Alam mo kung bakit naman mayani yung ganong klasing tao? Si Bantag, si Tevez, si Kibuloy, Pati sabihin ko na, yung aking binuto noon ng presidente, si Digong Duterte, papatay ng mga tao. Sapagkat, pinapuri naman natin, binubuto pa natin. Panahon na, i-boycott yun na yung mga yan. I-boycott natin, magsimula tayo sa pag-boycott sa pelikula ni Bantag. Yung General Bantag. I-boycott yan. Para na, siyempre, wanted. Positive from justice. Ito na, lalabas ng warrant of arrest, galing sa korte, i-boycott na yan. At kung may kaso, hindi pwede ipalabas yan kasi magbibigay na masamang halimbawa sa ating mga kabataan. Ay kabataan ay pag-asa ng bayan. So kung ano ngayon ng edukasyon na binibigay niyo sa kabataan, iyan ang magiging kinabukasan natin. Kasi wala na tayo sila ng mamayani sa Pilipinas. Naku Diyos ko naman, maghunos dili tayo. Huwag na natin bigyan pa ng chance kung natandaan tanda ko nag nagrebelde sa Romania yung mga rebelde doon nang nat nanalo yung mga rebelde pinagpapatay nila ang isang pamilya ng royal ang char o big sabihin na char king queen at lahat ng mga anak kasi kahit minor pa pinapatay nila lahat walang natira Ganon din nung nagrebelde yung bolshevik sa Russia pinatay nila lahat mula sa hari sa char at sa kalat bakit Kung pinatay nila, wala nang mamayani ulit galing sa pamilya. Eh, ang nangyari sa Pilipinas, hindi nyo pinatay si Marcos. Ang nangyari, hindi, eh, si Marcos nga rin ang presidente. Kaya nagsisisi, ng gagalaiti yung mga taong hindi kumbinsido na hindi nagnakaw si Marcos. Oh. Di ba? O, oh, kasunod yan. At uh, eh, tama na siguro ako sa ngayon kasi medyo 41 minutes na nais ko lang bibigyan ng isang... Uh, mag uh, nagmagaante lang ako, tinatawagan ko yung isang testigo dyan patungkol naman ito sa plunder case. Gusto ko pag-usapan ang plunder case kung saan dalawa na ang pinatay dito dahil sa plunder case na yan. Alam mo, saan? Sa Dabaw. Kaibigan ito, kakampi ito ni President Digong Duterte. At ang mga pinapatay niya at ang ng kaso ay kakampi rin ni Digong Duterte kung ba, awayan sila. At ang nangyari dyan, bibigyan ko kayo ng hint. Siya yung tinanggal na speaker sa panahon ni Duterte. At kung tinanggal siya, dahil iyon sa awayan sa pera. Ang awayan sa pera dahil sa pera na galing sa malaking project. So ngayon, ako'y nananawagan kay sa best friend ni BBM, ni Pangulong BBM, ang best friend na si Anton Lagdamio, na tulungan mo ang taong pinangakuan mo na magsampa ng kaso laban sa taong yun. Kasi wala ng pera. Nagtago-tago na kung si Bantag pa mong sabi magtago-tago. Ang ibig sabihin magtago-tago, welcome pa na. Ito yung nagtatago na. Kasi dalawa na ang pinatay dito. Alam mo sino ang pinatay na dalawa? yung media man, isa. At saka isa yung nag-camera ng drone para kunan ang mga biniling mga ari-arian na lupa gamit ang mga ninakaw na pera. Kaya nga, nakikiusap ako kay Mr. Anton uh, Lagdameo. Nakakiusap din ako sa kanyang misis na si Don Zolweta. Please lang, tulungan niya. Kilala niya kung sinong taong ito na Pinakiusapan nyo na pumirma sa plunder complaint. Nang dahil pumirma sa plunder complaint, siya na ngayon ang hinahabol at gustong patayin. Hindi ko muna babanggitin ang pangalan. Binibigyan ko kayo ng pagkataon, Mr. Anton Lagdamiyo. Tulungan yung taong yun para ipagpatuloy. Kasi in ko na sa kanya, i-withdraw with, mo na yung kasong yan. Kasi, at saka pag-withdraw, tumawag ka sa taong kinasuhan mo na wala na yung kasong i withdraw mo na para hindi ka na papatayin. Nagtakot-ako siya sa ngayon. Kaya nakalunos-lunos itong bansa natin. Ang tinutulungan pa ng bansa natin kung sino pa yung kurap, siya pang hindi naghihirap. Kaya asara ko to sa mga muto-muto ni Loy Noy Sabi niya, walang kurap, walang mahirap. Ano ba yung ganun, Sabi niya, tuwid na daan. E talo naman pag-eleksyon, talo ng limandaan, tuwid na daan. Kaya kailan tayo magbabago? Ang pagbabago po rito sa Pilipinas ay maggaling sa tao. Ang sabi pa nga ni ka-insurekto na tinutukoy niya lagi, paborito niya, which is paborito naman ang provision ng sa konstitusyon na nagsasabi sa section 1, article 2 ng ating konstitusyon na nagsasabi sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ang ibig sabihin sa yung kakayahan na maging malaya sa pagdesisyon para sa ating bansa ay, nanggal, ay nakatira sa bawat Pilipino. At ang lahat ng kapangyarihan para sa pagpamamahala ay nagagaling sa Pilipino. Tao, hindi politiko. Ibig sabihin, majority. Kaya ang isang tao, ang tawag dapin dyan ay particle of sovereignty. Ganun dyan sa pag-aaral sa batas. So kung ganun, gamitin ninyong mga tao ang tinatawag na kapangyarihan ng tao. Tandaan ang itong batas ng konstitusyon sa prinsipyo ng konstitusyon. Sa tao nagmumula ang lahat ng kapangyarihan. So kung ganun pala, ang ibig sabihin, ano ba yung mga kapangyarihan na nasa kamay ng mga tao? Simple lang. Kapangyarihan sa paggawa ng batas na ginagawa naman ng tao indirectly sa pamamagitan ng pagbubuto ng mga senador at pagbubuto ng mga kongresman kasama na si Arnie Tevez. Ano pang ibang kapangyarihan? Kapangyarihan sa pagpapatupad ng batas. Pagpapatupad. Paano ginagawa ng tao ito? Ito'y ay tinatamasa ng tao sa pamamagitan indirectly. Indirect. Hindi direct na. Sa pamamagitan ng pagbuto kung sinong presidente, sinong vice-presidente, sinong gobernador, sinong vice-gobernador, sino ang mayor, sino ang vice-mayor. Dalawang kapangirihan na, ah, binabanggit ko. Ano pa ang kapangirihan na nandoon nakatira sa tao? Kapangirihan sa paghusga kung may awayan sa mga batas. Kung may awayan, gamit ang batas. Kung mayroong problema kung ano ba talaga ang batas, yan ang kapangyarihan ng panghusga. Dapat ang tao ang naghuhusga, hindi ang judge, hindi ang justice, kundi tao mismo. Ano pa ba ang ibang Ha? Ito, yung iba naman, sumusunod na galing din sa batas kapangyarihan sa pag-expropriate, pagkuha ng kap kayamanan ng tao na pribadong kayamanan basta may bayad. Just compensation. At isa pa, kapangyarihan sa pagkukulikta ng buwis para may gagamitin ang ating pamahalaan para mabuhay ang ating pamahalaan at para patuloy ito na mabubuhay. Kaya tinatawag ng buwis ay sa English, tax is the lifeblood of the nation. So yung nga ngayon, naggaling sa tao yun. Bakit hindi tayo lahat tatayo sabay-sabay at isigaw sa buong mundo na kaming mga Pilipino ay binabawi na namin ang kapangyarihan mula sa mga politikong mga gago. Mula sa mga justice o mga judge na nagbebenta ng desisyon. Di ba? O, ngayon marami kayong duda kung minsan bakit ganun ang desisyon? Bakit ganun ang desisyon? Hindi wala naman tayong ebidensya na kabigayan. Siyempre lahat ng pagbibigay ng pera o bribery, pailalim. Kung pailalim, hindi natin malalaman. Wala tayong ebidensya. Kaya nga, sa totoo lang, ako presidente, ang una kong gagawin, bawalan ko na ang lahat ng pisina na may table. Tanggalin ang lahat ng table sa lahat ng pisina. Bakit? Pag tinagal mong pisina, ang lahat ng table, ano mangyari? Hindi, wala nang under the table. <laughs> Joke lang. So anyway, kung bakit ko sinabi na panahon na ng mga Pilipino bilang tao na mag-ipon-ipon tayo ng lakas at isigaw sa buong mundo na kinukuha at binabawi ito na natin ang lahat ng pangyarihan mula sa ating mga politiko, mula sa ating politiko na kagaya kay Arne Tibes, mula sa ating mga opisyal na kilaga ng bayad kagaya na kay Bantag, mula sa ating mga judge na nagbebenta ng decision o di kaya na gumagawa ng decision dahil sa takot at wala siyang katapangan para tumayo sa kanyang prinsipyo. Babawi na natin yung lahat ng kapangyarihan sa pag-usga mula sa mga justice na nagbebenta ng desisyon. O oh, ito, hindi ko siya sabi may bentahan ng desisyon dito nangyari. Tingnan mo. Exhibit number one. Si Bong Navarro, kinasuhan ni Dennis Cornejo ng kasong tang hahalay sa kanya. Sa pamamagitan ng sexual intercourse. Sa English, magandang pakinggan. Pero sa Tagalog, pangit pakinggan. Ang tawag sa Tagalog, kan? Okay. Pero sa English, sexual intercourse. At saka, acts of lasciviousness kung saan ay pinatsupa daw siya ni na Nabarro. So, ang nagsampa siya ng kaso pero binasura ng Department of Justice Prosecutors. So may panel of prosecutor din naggumanap at binasura ang reklamo ni Dennis Cornejo. Ang rason, mahina, walang ebidensya na nagkontra-kontra ang mga testimonyan mismo ni Dennis Cornejo. Ang ginawa ni Dennis Cornejo na kung saan ang abogado niya rito ay yung kaibigan ko na si Atty. Ferdi Topacio ay o nagsumbong sa Department of Justice sa secretary Binasura. O siya sa ngayon sa Court of Appeals. Akala mo ba naman na ang Court of Appeals Justice Cusino main hindi ko kilala ay inutusan. Sinabi nito nagkamali ang Department of Justice at mga prosecutors kaya inutosan nito ang prosecutor at Department of Justice na isampa ang kasong rape laban kay Bong Navarro. Anong nangyari? Eh, si Bong Navarro, hindi naman siya si Bantag. Hindi naman siya si Arne Tibis. Kaya yung mama sumuko sumuko ng kusang loob, nagpensa ng isang milyon at itinuloy yung petition for bail. At nanalo naman sila ni Attorney Malyunga na babae. Magaling na abogad sa petition for bill na yun. At dahil nakikitaan ng judge na hindi magkatugma ang sinabi ni Denise Cornejo at sa kanyang mga sinabi sa iba. Kasi nung kinanong sa ng judge, lasing ka ba nung ikaw ay nirip? Nakapasagot siya na nakainom. Ibig sabihin, pag nakainom, duda ka, duda, duda na ngayong kwento. Hindi nakapanipaniwala. So dahil doon, bumaba na ngayon ang level o credibility ni Dennis Cornejo at nakakitaan ng judge yun, ah, mahina naman pala ebidensya mo. Kaya pinayagan ng korte na magpensa si Bong Navarro at ang pensa ay itinalaga sa 1 million pesos. Which is, kaya naman ni Bong Navarro, hindi na siya nagparidyos kasi mayaman nga siya. Malaking kinikita niya bilang isang uh, entertainer sa Itbulaga. asa uh, hindi sa Itbulaga, kundi sa kapamilya. Kasama niya si Vice Ganda. <clears throat> So ngayon, <clears throat> habang tumutuloy ang kaso, umakyat sa Supreme Court si Atty. Malunga. At kanilang inargumento na mali ang Court of Appeals. Ano nangyari? Noong last week, nagpalabas ng decision ang third, third division ng Supreme Court na nag-uutos sa Supreme Court, ah, uh, nag-uutos sa mga piskal na bawiin, ibasura na ang kasong rape laban kay Bong Navarro. At ang katwiran ng, court, ng Supreme Court ay magkontra-kontra yung mga aligasyon ni Dennis Cornejo sa kanyang affidavit. At ang pagkontra-kontra ay nasa bagay o sa punto na napakamaterial. O si Attorney Los Ramos, good morning. Yakin <laughs> kaparihong MC1. Mayong buntag kaninyo tanan. So pag, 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 don doon, sinabi ng Supreme Court, pinagalitan ang Court of Affairs. Sabi, wag na wag bung utusan ang fiscal prosecutors at Department of Justice ko anong gagawin. Bakit? Kasi independent body ang executive. Hindi mo pwede utusan ng judiciary. Maliban na lamang kung mayroong klaro na grave abuse o discretion. Kung may klaro na abuso sa kanilang kapangyarihan. Eh wala naman. Tama ang gan, kung sabihin, regular, hindi nag hindi gumawa, wala hindi nakikitaan na nag-abuso ang Department of Justice. Kaya inutosan nga sa ng Supreme Court na ibasura ang kaso laban kay Bong Navarro. So, yan ang aking exhibit number one. Exhibit A, para sabihin sa inyo na may kakurakutan talaga sa justice. Eh, di ba? O, kaya na sa mga Court of Appeals. Dahil dyan, ako'y nagdududa sa inyo, mga membro na ng Justice na Pumirma para kasawa si Bung mukhang, hindi ko naman sinasabi kasi hindi ko nakita, pero nagmumukha na parang nakatanggap kayo ng na pera para lamang makasawa si Bung si Sino bang nagbibigay? Pwedeng magbibigay kasi mayaman dyan yung boyfriend ni de Dennis Cornejo na si Cedric Lee. Oh, si Cedric Lee, na-convict na naman yan sa Sandigan Bayan, na is bilang isang kontraktor. Kasi daw hindi niya natupad ang kanyang pangako bilang isang kontraktor. Well, sinasabi ko lamang na iyan para malaman ninyo lahat. Iyan po ang katotohanan. Marami din akong ibang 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 uh, itutukoy na sasabihin ko para patunay lang na sa sunod na natin discuss para patunayan na ang ating mga korte ay hindi Diyos, ay hindi anghel, kundi isa sila sa mga sa ating mga Pil sa Pilipinas na kayang-kayang baliin ang liig para sumunod doon sila sa mga taong may kapangyarihan isa diyan si jazz maxino sa Negros Occidental Oriental na sinasabi ng bodyguard ni Arnie na pinatay niya pero nabuhay na sinasabi ng bodyguard na tinakot ni Arnie Tibis si Judge Maxino para i-acquit si i si Arne Tibes sa kaso. Sa kaso pagtatangka sa pagpatay kay kay, Gobernador Digamo. Ibig sabihin hindi pwede magsalita si Arne Tibes na wala siyang motibo ipapatay si Gobernador Digamo kasi noon pa man ay may marami na siyang tangka patayin. Kasi sa dami ng tangka niya hindi niya makuha-kuha si Gobernador Digamo kaya ang ginawa niya, the only solution is the ultimate, ultimo remedio. Lulusubin sa bahay at doon ratratin. Kaya yun, yan ang explanation kung bakit. Ngayon, paano mo sabihin na walang motibo? Eh, negosyante siya sa isabong, negosyante siya sa kasama at STL. So, kumukontra, pag kumuntra ang gobernador sa isabong at STL, hindi ka makakuha ng lisensya. Alright, makakuha ka ng lisensya sa STL sa PCSO. Pero kukuha ka pa ng business permit at kukuha ka ng concurrence o pagpapabor lahat sa lahat ng bukal. E kung ayaw ng gobernador at mayor, wala kang magagawa. Kaya yan po ang pwedeng motibo na gagamitin para patunayan na ang nag-mastermind talaga. Pagpatay kay Digamo ay walang iba kundi si Arn Arn, Kuya Arn Arn teves Siyempre, sabi nila ni Remulya na papahuhatik na marami pa iba, apat daw ang mastermind. Kasama din doon at si Henry, si Pride Henry Tibis na nanalo doon ko na sa pero nakakitaan na mas lamang pala si Digamo at pinaupo ng uh, si Ruel Digamo at tinanggal si sa pwesto si Pride Henry Tibis. oh ano pang iba? So, yan ang mga binabanggit ko. Sa ko ko banggitin kasi mag-iisang oras na tayo. At dahil diyan ay siguro magpaalam muna ako, no? Ulitin ko lang na ating topic, pinihingi ko lang na iboykot natin ang pelikula na ginagawa ni Director General Bantag. Kasi nakakahiya. May warrant of arrest na lalabas tapos magpipilikula. Anong aral may bibigay sa mga anak? Kaya iboboykot natin. Maliban lamang sa magkakaso ako ng paglalabag sa Article 201 o immoral doctrines kung itutuloy nila yung pelikula na yan. Magandang gabi! Gerald, Kitali, Bantan, Ricardo, Soriano, Solvita, magtago, tago na kayo! Anan, -an, tago ka na rin!